Good morning! So, see? Naka-jumper si Mama. Naka-jumper. Kaya nga ako nag-jumper tapos nag-lipstick ako, 'di ba? Pero ang totoo niyan, dito talaga yung pwesto ko. Ayan, nakatambak. Ayan, nakatambak ang mga hugasan, 'di ba? See? Kahit nasa bahay ka lang, pwede ka mag-makeup, pwede ka mag-lipstick. Kahit anong pwedeng isuot mo na. Kasi baka bukas hindi mo na masuot. Kahit naghuhugas ka pa. Kahit maghuhugas ka lang ng pinggan, di mag-lipstick ka na. Baka mag-expire yung lipstick mo. So sahay, kinahanglan sa gyud ta mag lipstick bisag narata sa balay. Kay maabtan ang atong mga lipstick kung ka-expire. Duh. Oh no! Sa mukha kayo. Bahalag tigugas ra kog ka. Basta naka-lipstick na naka-jumper.
So, di ba? Dapat bisag asa ka pa mo ngadto, bisag nara ka sa balay, may dra ka, bisag unsay posisyon nimo sa imong kinabuhi. Dapat usahay kinahanglan sa gyud nato mga arte kay para dili ta mabiyaan. So kinahanglan sa gyud nato nga mag makeup sad no. Mag lipstick ta usahay. So, di ba? So, see? Uy, nganong naman ni murag orange kung kuan. Nag-o. Nag-inom magkukuan. Juice. Oo, murag basin mahurot pa na. May kabala ka kay mag-fasting na ta next week. Mahurot na kung saging nga turon. So, di ba? Nasa kusina lang ako lagi eh. Kaya ganito yung mukha ko. Ang laki-laki. Di na magkasya sa screen. Tapos pinunasan ko na yung bibig ko.